Bakit ba mahalaga ang picture profiles sa pagkuha niyo ng pictures at videos sa inyong mga kamera? Hi, my name is Jay. Welcome to Snippet Thursday. This is our third episode at pag-uusapan natin ang picture profiles. Bakit ba mahalaga ang picture profiles sa pagkuha niyo ng pictures at videos sa inyong mga kamera? Papakita ko rin sa inyo ang isang picture profile na popular sa mga videographer na tinatawag na Cinestyle. Okay. Papakita ko sa inyo kung saan siya dina-download at pati yung EOS utility na gagamitin natin sa pag-install ng profile na yon sa camera. Yan. Last time, nabanggit ko sa isang episode na ang ginagamit kong picture profile ay neutral. Yan. Pag nag-switch ka from auto to neutral, maganda na yun. Kasi yung picture profile mo, hindi siya masyadong makulay. So, meron ka pang flexibility in post or in editing. Hindi siya masyadong contrasty. So, mas mataas yung dynamic range niya. Yan. Makikita niyo rin sa camera niya, sinasabi niya sa neutral, subdued yung colors. So, hindi siya kasing saturated ng auto. Pwede siyang pumili ng kahit anong picture profile na inaakala nyo okay dun sa shot mo. So, mas maganda, usual advice, i-standard mo na lang instead of auto. Or better, mag-neutral ka. And then, yung iba naman, binabawasan yung saturation, gumagawa ng sariling picture profile within the camera. I-drop to yung pinakamababa, yung saturation, -4 I think. -4 din yung contrast. And yung sharpness, 0. So, another technique or method na tinry ko is ginawa ko siyang neutral pero binawasan ko pa ng konti ng -2 yung saturation, -2 yung contrast. And yet, another technique na excited akong i-explore pa is yung paggamit ng C-log. Pero unti-untiin natin. Doon muna tayo sa madaling i-download, madaling makita, libre, yung Cinestyle. Yan. Hindi naman siya nagkakalayo ng quality base sa mga reviews ha. Although mas maganda syempre yung Canon log or C-log. Ililink ko sa description below yung mga paliwanag tungkol dyan kung gusto niyong basahin. So, dito na tayo. Magda-download tayo ng una, EOS utility. Go to Canon website, www.canon.com.ph. Dito rin natin mada-download yung picture style editor. Just so you know, pwede siyang gamitin para mag-edit kayo ng picture profiles nyo na mas madali sa computer at mas marami siyang features. Then, dito tayo ngayon sa www.technicolor.com/Cinestyle. And once you have downloaded the Cinestyle profile, ito lang naman yung file na kailangan nyo. Isang file lang. Then, papakita ko rin sa inyo yung pagkoconnect sa camera. Just plug it in with your USB cord that came with the camera. Make sure Wi-Fi is turned off para ma-recognize yung USB. In many Canon models, ganyan. Then, punta tayo sa Register Picture Style File. Just open User 1, yung pinakauna kung hindi nyo pa na-edit yan. User 1 na lang. Tapos, i-click yung, or select yung file from Cinestyle. Then, hit OK. And then, makikita nyo na sa camera na nakaregister na yung picture profile na yun. Then, also in many Canon cameras, magkahiwalay yung settings ng video at saka ng photo. So, kung pinago mo siya sa photo, like in my 1300D, pagkakaalam ko sa 600D, ganun din kasi nagamit ko na siya. Magkahiwalay yung mga settings ng photos and video. So, pag nasa video mode ka, pwedeng yung dati pa rin picture profile na nakaselect. Kailangan mo siyang ilagay sa Cinestyle. So, select user 1 and then select, baguhin nyo siya, gawin yung instead of auto or kung ano man yun nandun, gawin yung Cinestyle syempre. Yan. Once you have registered it, makikita nyo na yung quality ng footage. Sa una, hindi siya magandang tingnan kasi halos gray siya, konting-konti lang yung kulay. Tapos, yung mga shadows niya, lifted up. Kung makikita nyo sa sample footage na napakaigsi lang. Pero makikita nyo na agad yung mga hindi mo na halos makita ng mata mo dahil madilim yung lugar. Lumalabas siya. At ang bonus ay hindi noise ang agad mong makikita. makikita mo muna yung mga detalye bago yung noise. So, nakakabawas siya ng noise, in other words, at nakakadagdag ng detalye. Yan. Isa yan sa makikita nyong difference ng professionally shot footage at saka dun sa mga shot ng mga cellphone. Yan. Usually, nagkakatalo pa rin sa dynamic range. Hindi lang sa sensor size, hindi lang sa lens size nagkakatalo, kundi dun sa dynamic range. Kung paano niya pinaprocess yung signal at inaalaw ka ba niya na mag-change ng picture profiles into something like Cinestyle or C-log na mataas yung dynamic range, mas linear siya, mas flat yung response niya. Kaya hindi niya masyadong kinakrush or binabago ka agad yung footage or yung pictures. Nag-a-apply din siya sa pictures, guys. Hindi niya agad binabago yung settings para magmukhang maganda sa camera. Yan. Kasi mag-i-edit ka pa naman usually bago gamitin yung footage. So, yan lang. This is a very quick video. At nga pala, i-announce ko na sa inyo na walang nanalo last week sa ating big question. It was a really big question kasi, ewan ko, kung hindi nila makita yung sagot, hindi nyo ba makita yung sagot? Marami naman ako nakikitang nanonood eh. Nakangiti pa nga yung iba eh. So, walang sumagot. Walang nakapag-comment ng tamang sagot. Yan. Pero sa susunod, eto naman yung tanong. Ito na. Ang price natin, 300 pesos na load. Ayan. So, since walang nanalo, mag-upgrade tayo ng konti. Then, pag may nanalo, tignan natin kung isa-sustain natin sa 300 o 200 pa rin. Ayan. Ito na yung ating big question for the week. Ano ang file size ng photo na inedit at din-download ko sa Canva? Yan. In one of our previous episodes, nag-edit tayo ng konti sa Lightroom, nag-edit tayo ng konti sa Canva. At kung nakita nyo, yung dinownload ko na finished product na or finished edit sa Canva, pinakita ko yung size niya. So, anong size yon? Ibigay nyo na lang yung saktong numero. I believe it's only 3 digits, may decimal point. Yan. Ang makapag-comment ng tamang sagot, ang maunang mag-comment nun na tama ay mananalo ng 300 pesos na load. So, excited na ako. Sana excited na rin kayo. Power watch nyo na at hanapin nyo na ang sagot. And until our next episode, ang pag-uusapan natin ay ang aking very simple vlogging setup. Yan. So, stay tuned, guys. And don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo kapag may nanalo na at meron ng kasunod na video. Sana nakatulong sa inyo ang konting tips na to. Until next time, bye!